So, nasa airplane ako guys, Cebu Pacific. Sobrang laki nito guys. So, yan yung ticket ko. Tapos, malapit na kami mag-landing sa Hong Kong. First time ko pumunta dito guys. So, yan. Pababa na kami yan. So, yan. Ang ganda-ganda at ang lamig ng Hong Kong guys. So, nandito na kami sa airport. Yan, papunta kami sa immigration yan. Sobrang laki ng airport nila guys. Yun, kaya parang nagpo-post yung video ko kasi pino-front camera ko, tapos back camera, tapos yan, dito tayo sa walking escalator char. So, yan, sobrang laki talaga ng airport nila. Tapos, papunta pa kami ng immigration guys. Sobrang laki ng airport nila. Tawag niyan? Mag-MRT kami. Parang MRT, parang train. So, yan. Nasa loob na ako ng train or MRT. Mabilis lang to. Sobrang bilis lang. Kasi malaki kasi. Kaya nag-MRT kami. Or train. So, yan. Paakit na kami. Papunta kami sa immigration. Pagkatapos akyat, pababa na naman. Ganun talaga yung sobrang laki guys. So, yung isa naman sa kabila, sa kaliwa papuntang Macau. So, sayang di kami nakapuntang Macau. So, yan, packet na naman guys. So, maraming sa vlog ko dito, immigration, baggage reclaim, mainland. So, immigration muna kami bago ma-claim yung baggage namin. So, papunta na kami niyan sa maghahanap kami ng sasakyan, kung anong sakyan namin, bus ba or taxi ba or yung MRT. So nakuha na namin yung luggage ko. So mag-MRT kami guys, or train. MRT nga yung tawag. Train papuntang Kowloon. Yan. Papuntang Kowloon yung namin, yung pinagstehan namin yun. Ang daming bulaklak. Hinawakan ko talaga yung mga bulaklak. Ayan, sobrang ganda ng airport nila guys. Sobrang laki. Mangha ako sa bulaklak dyan. Kaya hinahawakan ko. Akala ko lang. Pero sobrang tunay talaga ng bulaklak. Na red lang kasi nakikita ko yung ganyang, yung leaves parang bulaklak. Pero dito may yellow, may pink. Yan, yung pink. Tapos yung isa, akala ko talaga hindi tunay, pero sobrang tunay talaga guys. Ang ganda. Naalala ko yung Singapore dyan. Marami rin bulaklak. Yan yung lagi ko nakita lang. Tapos yan yung parang LED. Yan, sobrang ganda din ng bulaklak na yan. So, yan yung nila, CR nila guys. Mag-wave ka lang dyan. Magka-flash na. Hindi mo na kailangan pindutin. So, iwas bacteria yun talaga. So, yan. Doon sa din, maganda din doon sa Singapore, sa airport nila. Automatic din doon. Pero yan sa Hong Kong yan guys. So, yan ang laki ng airport. Maghahanap na kami kung anong sasakyan. First time ko mag-travel dyan sa sa Hong Kong. Muntikan pa akong ma-offload o kwento ko na lang. Tapos yan, Hong Kong. So yan, bibili na kami ng ticket sa tawag, MTR pala, hindi MRT. MTR ba? Oh yes, MTR. Kowloon, $105 guys. So sa Changi, pagkatapos Kowloon, tapos yung isa Hong Kong Island. So sa Kowloon lang kami. Yung pinaka na city guys, parang pinaka center sa lahat. So maganda yung pinagstay namin, center siya, tapos accessible siya sa lahat. Kung saan nga pupunta, mabilis lang makapunta. So yan, sobrang mangha ako dito kasi yung Hong Kong pala, ang daming isla, tapos kada island maraming mga building, parang maraming cities, ganun, mga municipal or town. Kada island, sobrang daming building. Tapos, ang dami ding bridge nila. Sobrang lalaki ng mga bridge. Tapos, mangha ako dyan. Tapos, yung sinakyan namin na MTR, sobrang bilis guys. Naduduling ako sa, hindi yan
ano guys, fast forward, pero sobrang bilis niyan. Naduduling ako sa sobrang bilis. Tapos nasanay na ako sa airplane. Dati kasi masakit yung tainga ko. Tapos di na sumasakit guys. Pero dyan sa MTR na mabilis na train, grabe sobrang sakit ng tainga ko kasi mag-ano kami, mag-under, parang magta-tunnel underground. Hindi lang underground yan dyan guys, meron pang ano dyan, meron pang tunnel. Tapos yung example, pupunta kami sa ibang island, under sea tunnel guys. Grabe, mangha-mangha talaga ako. Kowloon to Hong Kong Island, under sea, under tunnel under the sea talaga guys. Grabe. Di ba yung LRT tsaka MRT natin sa taas, yung sa kanila sa taas, at lalo na sa baba, underground tunnel. Meron ding underwater. Sobrang laki ng train station dyan sa Kowloon guys. So bawal ang luggage dyan sa escalator, dapat elevator lang. Sobrang laki ng train station nila guys. Nakaka-relate yung mga taga Hong Kong dito na nagtatrabaho, kasi yung taxi nila pag sumakay ka, laging parang nasa movie ka guys. Feeling ko nasa hinahabol ako ng mga pulis, or parang nasa action movie ako. Yan, sobrang bilis talaga ng taxi nila guys. Parang mga rider talaga sila sa The Fast and the Furious. Binata man o matanda, grabe yung mga driver nila guys. Sobrang bilis. So nasa na kami yung namin sa hotel sa BP International guys. Ayan sa Hong Kong Scout Center. Sobrang ganda dyan guys. Center siya sa lahat. Tapos kakain kami sa 7-Eleven dahil gutom na pa kami. Wala pa kaming lunch time guys. 7-Eleven ang the best na pagkain at mura lang. So dyan kami talaga mga inumin, dyan kami bumibili. Tapos yan, kumakain ako ng ham and egg sandwich. So yan yung ipapakita ko lang yung mga namin, expenses namin. Yan sa Korean restaurant namin kasi sobrang lamig na lamig guys. 2 jacket na yung sinuot ko, pero sobrang lamig pa rin. So, yan. Kakain na ako niyan kasi sobrang lamig na. Hindi ko expect guys na 2 jacket na yan, pero sobrang lamig pa rin. So, yan yung pagkain namin. Sayang. Pinipilit namin ubusin kasi sobrang dami. Sulit yung nila, serving nila. Pero sa Korean, Korean restaurant kami kumain yan. So, yan. Kain muna ako guys. Mamaya sa sobrang lamig, di pa kami makapag check-in. Ay, naka-check-in na pala kami. Dumating kasi kami mga 12 or 1, tapos 2 PM pa yung check-in time. Bibili kami ng sobrang kapal na jacket. Gahanap kami ng mall dyan. Sige, kain ka lang Jai kasi sobrang lamig. So, habang kumakain ako guys, pinapakita ko sa inyo yung mga expenses guys, kasi para may idea kayo, mga tips, pagbabudget, kung saan kakain or ikukwento ko doon. Isi-separate mag-video ako yung mga expenses, saan kakain, saan pwede makamura sumakay o basta yung makamura ka talaga sa lahat, sa transpo or sa pagkain. Tapos yung sulit din yung pumunta dyan ng taglamig, pero sana naman matry ko yung yung hindi winter season, yung summer season. Sana matry ko yun, kasi mas gusto kong bumalik dyan sa Hong Kong kaysa Singapore. Mas daming activities dyan. So yan, isa restaurant, may Filipino din dyan, kababayan. So yan, nasa mall na kami guys. Bibili ako na yung makapal na jacket. So yan, tingin-tingin lang kami sa yung sa mga bus, sa mga view dyan sa city. Tapos yan, lakad-lakad lang para hindi malamigan.
Grabe yung mga tao dyan na sanay sa lamig. Hindi makapal yung ibang tao, hindi makapal yung jacket. Yung iba naka-skirt lang. Yung iba naka-short lang. Pero ako, naka-medyas na makapal, naka-jacket, naka-sombrero. Grabe. 3 suot pa yung minsan inaano ko dyan. Hong Kong School for Commerce. O yan. Yung mga cake sa hotel yan sa BP International. So, ito na yung room namin guys. Sobrang ganda. Sa 21 floor kami. Sobrang di ako ganun makatulog kasi takot ako sa matataas na lugar. So, yan. Maraming mga libre. Mga tubig, kape, tea. Pang-init ng tubig. Sobrang lamig talaga dyan. Yan, pinapakita ko lang yung room namin. Tapos, makikita dyan yung mga view sa labas. Sobrang taas na. 21 floor. Grabe yung mga building nito eh. Sobrang tataas. Yung iba mga may 80 floor, 100 floor. Matataas na mga building dyan. So, nililinis din to nila. Araw-araw. Hello! So, yan. Yan yung view dito sa kaliwa. Sa bandang higaan. Yan yung view. Sa kanan, mas maganda yung view sa kanan. Nakikita yung yung mismong sa pinaka-city talaga. Nakalimutan ko yung tawag dun eh. So, may bandang Harbor City ba? Victoria Harbor City. Anong tawag nun? Yan dito. Nakikita din dito banda yung yung sa Peak Mountain, sa basta may 360 Peak Mountain ba yun? Basta dito banda yung sa pinaka city may kalimutan ko yung Star Avenue Star, oo. So yan yung park ng Kowloon. So pakita ko lang lahat yung sa loob ng hotel. Maganda dito guys kasi free breakfast guys. So maganda yung CR nila. Ang linis. Tapos buti na lang may bathtub guys kasi nagpapainit muna kami ng tubig. Kasi pag nilalamig kami, umuwi kami dyan, nagbababad kami ng binababad namin yung paa namin sa mainit ng tubig kasi sobrang lamig talaga guys. 14 degree yung nandyan kami niyan. Minsan 14 degree. Iba-iba pa yung iba-iba yung degree niya pag umaga, example umaga or madali araw 14 degree, sa tanghali 15, tapos pag gabi babalik na naman sa malamig, or minsan naman sa tanghali mag 14 degree, 15, 16, 17. So yan, mamimili kami ng pagkain, snacks. So nasa restaurant kami guys, Japanese restaurant. So yan, nakabili na kami ng niyan, jacket. Sobrang lamig kasi. So yan yung pagkain namin. Yan, konti-konti lang para maraming makain na iba. Konti-konti lang, yan yung ibang tips. So yan yung view sa outside sa hotel. Malapit lang yan sa hotel, mga 3 minutes walk lang. So maglakad-lakad lang kami dyan para di malamig. Kasi pag magstay ka lang sa isang lugar kahit sa hotel, sobrang lamig guys. Kaya yun, para ma-exercise din kasi busog, lakad-lakad muna kami, tingin-tingin muna kami para ma-memorize namin yung mga daan, yung street, kung saan kami pupunta, kasi marami kaming lakaran dyan. Mahaba ang mga lakad namin dyan. Grabe. So, yan yung favorite namin spot. Kasi may mga mura dito. Tingin-tingin ako dito eh. Yan, $10. Bumili ako ng eco bag. Yung mga jacket din makakapal dyan kasi sa mall mahal. So, ito yung night view guys. Yan, dito sa city sa kanan banda. Sa Harbor City, sa Avenue Star. Makikita din yung mountain dyan. So, yan. So, yan. Maliligo na ako niya. Kaya hinubad ko na yung jacket ko. So,
So, yun guys, yung night view guys. Di pa rin ako tapos dyan mag-video. Pinakita ko pa rin na makalat na. Ayan yung mga bag namin, mga skincare, tsaka luggage, pagkain na binibili namin para di magutom. Yan, mga drinks. 7-Eleven kami bumibili guys sa mga drinks kasi mas mura guys. So, yan. Ang haba pala ng video ko nito. Iba pala sa gabi sa araw ng video. Yan. Yun, ang laki ng tiyan. Yan, makapal na jacket. Yan, may kasama ko din guys. Yung nanlibre sa akin, may kasama ko. So, ayun lang guys. Paulit-ulit na pinakita ko yan lang Kowloon Park. Nasa Chinchasoy kami. So, yan, Walton drink, cup noodles, tea, egg, sandwich. Dito naman sa bag area, sa ano. Bye!